Ating good news, estudyante mula Caba, La Union nakasungkit ng full ride scholarship po sa Harvard University. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Tupad na ang pangarap ni Rhea Nicole Mariela M. Shoho mula Caba, La Union na makapag-aral sa ibang bansa matapos siyang tanggapin sa Harvard University, isa sa mga pinakakilalang universidad sa buong mundo. Kasabay ng kanyang pagpasok sa prestihiyosong universidad, nakatanggap din si Rhea ng full financial aid package na sasagot sa kanyang matrikula, tirahan, gastusin sa pamumuhay at iba pang pangangailangan sa loob ng 4 na taong pag-aaral. Nagtapos si Rhea bilang valedictorian ng Philippine Science High School, Cordillera Administrative Region Campus, patunay ng kanyang husay at dedikasyon sa larangan ng akademiko. Hindi naging madali ang kanyang paglalakbay tungo sa tagumpay. 7 taong gulang lamang siya nang pumanaw ang kanyang ina, ngunit sa halip na sumuko, ginawa niyang inspirasyon ang mga pagsubok upang lalo pang magsikap sa pag-aaral. Sariling sikap din niyang inihanda at inayos ang kanyang aplikasyon sa mga universidad sa Estados Unidos. Bukod sa Harvard, nakatanggap din siya ng admission offers mula sa iba pang kilalang paaralan sa loob at labas ng bansa. Ipinagmamalaki naman ng kanyang paaralan at mga kababayan sa Caba ang pambihirang tagumpay ni Rhea na nagsisilbing inspirasyon sa mga kabataang Pilipinong nangangarap ding makapasok sa mga nangungunang universidad sa mundo. Ang pagpasok ni Rhea sa Harvard ay hindi lamang personal na tagumpay, kundi karangalan din para sa kanyang pamilya, paaralan, bayan ng Caba at buong lalawigan ng La Union. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.